chat mo. Pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! Come on, come on, come on. Borbailihan tado, tamid yung malipot baga. Sige daw. Sa mga paborito ni, ano yan, ni Nemi na baili. Sa mga baili baga na unog-unog. So, kung paano ka baga makadakop ki, ano ini, naglayog-layog na kuhan. Naglayog-layog na pata. Sige daw, sige daw, sige daw. Kasi ngayon na Nemi, ano yan po sa partner midig din na technician. Una tabi si John na police. So, ningon niyan kaya, dua-dua na po ang samo yung technician. Si John na Napolis, boda si Nemi na Flora. Lalaki po ini. Hello? Damarian, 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 damarian. Pilipinas, good afternoon po Bicolandia. Kumusta po kamuga boss? Good afternoon nga pala kay Dr. Philip Rua. Sa tuyang amigo na espesyalista mga tugang sa halunan. Espesyalista po sa talinga. Diyan po yan sa Esteves Hospital. Dr. Philip Rua. Asin po ang sa iyang ano yan, ang sa iyang lalabs. Ang saya po mga tugang na ano ini, ang saya tabi na ano yan ha. Ang saya tabi mga tugang na talagang tunay ha. Ang saya po mga tugang na tunay na namumutan. Mga tugang ang saya tabi na tunay na namumutan. Dr. Mary Ann Roa. Yan. Doc, pare na hapon tato. Dr. Mary Ann Roa. Yan ha. Good afternoon tabi sa mga nagmemerindal mo niyan. Sabi ni Shandy ng Ligao City. Anong masiram mo niya ng merindalan ha? Ang masiram mo niyan yun ng merindalan. So, uyang baga na, ano nga niyan? So, may sabaw baga na malagit. Sampurado. Sampurado. So, sampurado baga. Pagkatapos mga tugang kan sampurado, tabi ano yan Felmer Duran. So sampurado baga tabi, mga taga tutok sa Facebook Live. Pritusan mo kan so tuyo baga na may kiskis. So tuyo may kiskis, salbatan ng siram kanyo. So masiram mo no niya. Pero ako kang college ako, tamalangan ni baya pobre. Ansira ko yun na sarong tuyo, pipritohan ko kan araw ka na tuyo. Tapos tito, ibog takang ko pagkitawyo. Tawyo baga yun na ginisa na sibuyas. Pamuton baga. Maskad na tuyo, pa ito mo pagkitawyo. Tabes ha. Dakol sanang maluto ang kikaon, masira mo no. Kana sa college kaya, kung pamasay po sa Daraga Legazpi, piso yan ha. Kumusta po kita kabol? Shirley Antiquiera Bolaños. Maray na hapon. Sa mga taga-Daraga, kumusta? Mga taga-Legazpi, good afternoon po sa Indo. Sa mga yaon tabi dyan, mga tugang sa Legazpi Port area. Maray na hapon tabi sa mga taga Tinigiban, Kamalig. Tabi dyan sa mga taga Tinigiban, Kamalig Albay. Siring man daw kay Louie Nodalo at kay Jovante Giriba. Noe Nasyon. Pade. Noe Nasyon. Maray na hapon tabi. Mustam kabarangay ko dyan sa Bicol, Barangay 15, Ilawod. Yan. Ilawod East. Yes, good afternoon po.
At saka kay Presi Borbe, watching from United Arab Emirates. Pa-shoutout po sa pamilya ko dyan sa Borbes family. Sa Salvacion Malilipot Albay. The best, ha? Good afternoon, tabi sa mga OFW na nakantabay sa mga oras na ini. Mga tugang dili po sa tuyang programa. Mga parantabay na mga OFW saan minapartikan mundo. Kami tabi minangayo-ngayo sa endo asin minasaludo sa sendong kakusugan in buot na magtrabaho. Maski na nga ni harayo kamo sa sendong mga mahal sa buhay, yaom kamo sa ibang partikan mundo, talagang naghanap buhay kamo para sa mapakaray ang buhay kan pamilya nindo. Siring man mga tugang dakulaon tabi ang sa naging kontribusyon sa mga dolyar na pigilaog nindo sa Pilipinas. Kaya mga tugang kamo tabi mga buhay na herwe, sabi nga ni kan mga tataramon kanibang tao. Kami tabi minasaludar sa endo sa programang Pinky On Mo dahilan mga tugang talagang kamo naman ang tunay na mga tao. Maging baga ano ang trabaho, maging difisiluno na gayo, maging ang mga amo, gari mga tugang, mga maisog, buda mabuot na gayo. May mga amo baga dyan sa mga abroad na paminsan mga tugang, gari anghel-anghel ang mga ugali marayo na tao. Siring man mga tugang, mga manat pinadabaon sa kapaninda mga trabaho, kung kaya mga tugang ang mga Pilipino na haliman talaga sa ng trabaho. Alagal mga tugang, may mga amo man talaga dyan sa abroad na gari mga durodemonyito. Pero tabi, pag-araw ka ugali kan mga amo, dapat mga tugang i-report sa agency nindo, tangani po na dahil mapabayaan ang gayo. Kasi ng mga gibo-gibo, baka mga tugang may dayo ka sa kompromeso pag nagkarasuhan pirmi nagtang daog na mga tao. Kaya nga ni kami tabi sa Pinky On Mo, talagang minasaludar sa indo na mga OFW. Ilan tabi tan saro patabi na talagang sakripisyo na mamatian ni Ninas, kaya mga tugang ako saludo sa indo. Siring man mga tugang sa mga nawalat digdi iyo man tabi ang namamatian kan maski na nga ni malipot ang panahon na gayo. Dakulang lipot, kaya mga tugang ang gigibo, ang ulunan na sa nampi panumungan na gayo, dahil man niyang problema, tayo sa kuya managayo. Maski tabi ang gibuhon mo sa ulunan na malumuyon, ulunan na matagason, ulunan na mapanuson, ulunan na mayumokon, ulunan na mabata-bata, ulunan na masmodon, ulunan na ang parong liwoy, ulunan mga tugang na maitom-itong, ulunan tabi ng punda, mainiton, ulunan na mayumokon, ulunan tabi na dakulaunon, ulunan na sa dayuton, ulunan na halaawigon, ulunan na tansandayan, talagang malainon. Nainhuli na nga ni kan sinabi ng mga ulunan, iyo tabi ang katubakay sabay-sabay ta sa pagkaturog sa pagkabanggi, kaya tabi pertihon ng pamati ng tao. Pero tabi kamo mga OFW, talagang kamo talaga ang dapat na saluduhan ng gadkan gobyerno. Pero tabi nakikioron ako sa endo pag kamo nagboto, bumili tabi kita din mga tao na pinangibugtag sa pwesto, kaya tabi atido nindo. Kamo tabi mga nasa Saudi, kamo mga nasa Amerika, mga United Arab Emirates, ang iba nasa Singapore, budak ng mga nasa Malaysia. Ang iba tabi sa Indonesia, ang iba nasa Brunei, budang iba tabi nasa kung kingdom, kung anong kingdom iyan, kingdom Puroy Pera o kingdom Cordata. Salamat! Maray na hapon sa mga OFW natin. Mga ano ini, suskukada, kul na lugod o maray na hapon ngaya tabi kuyahen sa mga taga-boss na naga-tinigtag ayun nabasa ko na Roa ha ito Presi Borbe ay nabasa ko naman ini Ate Madam Grace Bona Obra, good afternoon. Joel Serio, maray na hapon tabi merindal na po Kilinukay at Gems Coffee Shop sa Lower San Roque, Santo Domingo, Albay. Uy, the best yan. Good afternoon da sa mga taga San Roque, Santo Domingo, Albay. Lower San Roque, ha? From watching from Quezon City, Bossing Joel Serio. Aida Jacob from Purokdos, Kilikao, Darag, Albay. Si Ving Leong Lirio. Good afternoon from Banyag, Daragalbay. Sus ko kada kulpalan. Always nakikinig po sa iyo si Aida Jacob. Maray na hapon kay Merna Bruma. I am watching from Imos, Cavite. Mga anak ko dyan sa Ligao City. Good afternoon. Ha? Si Love Samar Aidok ba ito?
Mga ining mga duwa kong aki na nagmamodule si Mikael. So nagmamodule duwang ISOS ko. Boda si Hana Kudia ng Ligao City. Uy, nagmamodule pika padagog mo sa radyo. Magkaya-restorbo yan. Ay Jacob, maray na hapon. Yes. Magkaya-restorbo yan. Tabi. Ang pagtagal baga pag anagum haray. Mapagalo na din. Beno. Okay. May text tayo sandali lang Watching from Bacoor, Cavite. Pa-shoutout po sa mga taga-barangay 16 East Washington Drive, Legazpi City. Yon. Angel Mustasa. Dahil nagsimbag sa taga-NFA. Dahil baysa na. Good afternoon to. Si Dr. Mary Ann Rowa Mananga nag-text back, Doc. Magandang umaga hapon po sa inyo Regards po kay Doc Philip. Ginataan na bilo-bilo, kuya, sarap ng merienda po. Yes, good afternoon Ginataan na bilo-bilo. Kasi ramon baga Dr. Mary Ann Rowa kumaon ka kilino kay adi. Kaya lang alino kay bawal di sa nabiga kaong kukaan bako sa ko masyadong dakulta. Haloy baga matunawan na linukay. Ano yan? Haloy matunaw. Diba? Okay. O bueno. Ano ito? Sabi ni Bing Arevalo, pa-shoutout po dito sa Dubai. Lalo na sa pinsan ko kay Roma Broma, Pinky Misulanya. Yan. Good afternoon, Tabi. Sa inyo. Good afternoon, Tabi, dyan sa Maray na aga sa mga senior citizen sa Calabidungan, Ligao. Garcia Family Senior Tattoo. Yeah. Eric, naghihiling po sa Ford Alabang. Nagmerindal kitinapay na mainit na kape. Si Eric Rice, Seni Rice. Di ko nababasa, Eric. Pasensya ka. So, eglas ko na walat ko Tama ba? Seni, Sire, Rice. Basta yun Oy, Eric, nagkatrabaho ko dyan sa Ford. Ako, gusto pagbakal ki auto dyan na Ford. So, kan baga So, Ford baga na pick up. So, Ford baga na pick up. Anong Ford gan? So, Ford na pick up na truck. Magayunon yan. Problema ko dyan. Sa pambakal. Sa pambakal ang problema ta. Kami may sampurado partner sa tuyo. Uy, maray pa si Dr. Mary Ann Rowa. Maray pa si Doc. Regards po sa kay Lola. Sumama baga po ni Doc na nasabatan ko duman sa TV. Yan Sige Doc. Aram mo na sampurado talaga. Ang gusto ko sampurado. So medyo ang lipot. Ang init buda lipot. Nagkombinasyon. Bako maliputon. Bako mainiton. Masira mo. Bibuhusan ko ang kidit na lana. Dit na sukundin sa bagang gatas. Kung bako so ibap. Hey. Siram sana. Beno. Mga tugang, digdipog, ay ano pala sa mga salbatan at so tataramon, tanaling awan talugod. Ang satuya, tabing tataramon, ngunya na hapon, mga tugang sa satuyang programa. Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? Ang satuya, tabing tataramon, mga tugang, ngunya na hapon. Iyo po ang arikdik. Arikdik. Albatan. Arikdik. Anong sabi kang arikdik? Sabi digdi, ang arikdik na tabi ang tuminagas mga tugang na lubag. Grabe. Sus ko. Ano tabi ni si Richard Nastor Buda, si Arvin Laad. Nakailin na kamunoy ki arikdik noy. Ang arikdik baga nugan iba ang araw kay ni ha. Ang arikdik po mga tuga magturudan ka number 1 la. Yan magana. Sudi sa liog na minapaguna. Natangyan nini tegwa kanini kikuan ki kulintas. Salbatan na ngayon baka mang kulintas saan la. Ang arikdik tuminagas mga tugang na ati
sa lawas in tao, regardless kung nagsay nakabugtak yan, ang apod ka arikdik. Yan. So sabiyon, yan tabi nahahali man. Sa paaginin mga, yan ay bakan nag-ispa, di bakan hihilod kimaray, pero tabi kay puan mga tugang na matanggal kimaray, ta paski anong karigos mo kang pambisan, haloy na mawara, tabi ang sa imong arikdik. Yan. Sa madaling sabi po, mga tugang, pag nagtagas, lubag. Ade, saki ayo bagang kilikili ta. Ang kilikili ta baga, nugad mga tugang, titamaan na yang ki. Ano mga kilikili baga? May arikdik yan. Bata nugad baga, minairito mo ng kilikili ta. Yan bagang deodorant, nakakapaitom yan. Pag uminito mga skin mo, bako na po ang arikdik. Yan po, garo embedded ng itom sa imong kilikili, sa kulit mo. Hello? Hello, sir. Yes, sir. Good afternoon. Pag yan, sir, ariktik sa kilikili, Oo. masunod kayo yan, tutok ka. Latusod ka. Putok. Iyo. Iyo man ang gali, man ang gali. Iyo man Kaya, ang ariktik ba sa kilikili, sir? Iya sa mga pawis baga na nagmamara. Opo, iyo. Totoo yan. Pag ganyan nali, kinagahan, tutok na yan. Rimate na. Gari yan so nagpaanos na pansi na kuan na So, nini. ang tao kaya, sir, na may ariktik, Ah. uga ko niyan magilod. Ano? Ang taong may arikdik, ano yan? Tamad yan maghilod. Iyo manangga. Uy, bako sa karamigo, yan pala na hilod. Dapat iyan, saro sanaan gagamitin mong hilod sa kada pamilya. Ano kung Ayun nata? po, kasi kung halimbawa sa nagamit ka yan, may an-an, ano ba? Oo, nakaulakit yan sa mga buni. Yan. Pag nagamit yan sa dapat, iwan na to siya. Pero kung pwede man yan sa rindri, halimbawa, Yeah. may gagamit mo mato, Oo, totoo. dapat yan, kagamit mo, pagkalakagaan mo naman. Nagmano ka man kaan, so kaibaw may panaw, ikaw may panaw ka naman. Ay, pwede yan. Dawa sa tuwalya baga. Ba't ang panaw baga? Gari baga mapa di? Iyo po, igo kayan so panaw na so saradista na baga na hiwa-hiwalay. Oo. Igwa kaya so gari mapa. Iyo. Pinamibutong baga yan sa rindri kidiit. Iyo lang God. Pero, Ang pag may panaw ka naman, kalaban naman kayan, langkwas. yes, kung bako lang ko, so pulang laya baga? Iyo, langkwas po ito. Nakakawan ito, nakakabulong, nakakawara. Pero malaniton. Oh, siyempre. Maritihit. Oh, maritit. Oh, pero Maritit talaga. Pero Pag may panaw ka, ando na iludo mo baray, kinale. Ano daw- Matuktok ka na ka ito, yun ay kanyo duman. ano daw ko sa'yo, magaro pinanaw ka naman na di. Upos. Oh, sige na. Paano ko kasi Salamat. kayo ito din sa liog, kaya magsuragan ako. Malang subog. Ang hindi mo kulugot, di pa paano ko gabos na lawas na, ni parantay na. Karantay lugod. Nagtatanyan na maputiyong ka na. Iyo. Paano yan? Ano pala? Okay. Salamat, Pico. Mabuhay ka. Sige pa. Thank you, di ba? Di mga, di ba? Yan mga skin disorder, skin diseases, mga tugang na, ano yan, ano. Pero, talking about kilikili, ano ako ba man ako ang eksperto digdi, aramin akong nata ang kilikili ta nagpaparong. Ini, mga simple sa na ining, kay punta ko ta kay niking mga eksperto, ngaya, sa mga doktor ngaya sa, ano yan, sa mga derma baga, di ba? Kung anong manaik. Pero ako ba man ako eksperto? Uni po, nabasa ko man sana po sa Google. Di ba? Siguro, mas aram ni Dr. Mary Ann Roa. Sabi digdi, the human armpit has a lot to offer bacteria. Ang kilikili daanin tao, mga tugang dakul ang bakterya. The human armpit has a lot to offer bacteria. Nata, dailan mga tugang dyan ta, ang satuya tabing armpit, dumog, moist, moist, it's moist, it's warm, and it's usually dark. But when the bacteria show up, they can make a stink. That's because when some kinds of bacteria encounter sweat, daplos, they produce smelly compounds.
transforming the armpit from a neutral odor to the mothership of body odor. Nata daw iyan ta. Anday ko ma-explikar na ngunyan kung nata mga tugang ta magkaiba ang parong kang kilikili kan babayi buda sa mo na mga lalaki. Na-experiencean man tabi atine Kuya Nemi. Sa babayi baga iba man adi. Sa lalaki talaga iba man. Kita gari kita sa parong na makabubungag-bungag. Sa babayi, maparong mo, gari, ang parong, so gari, parong na makadulag-dulag. Diba? What causes a smelly armpits? Ayan na, sabi-tabi yan sa Healthline Google. Yan na, nasa online yan na. Ang sa tuya na mga tugang na lawas covered with sweat glands. Ang sweating databi is an essential function that help us cool down. Pag kita databi ialingahutan, gironadang gugkunan ni kay Dr. Chris Gianan kay ito na in-explicar sa programa tang aga. Pag kita mga tugang ialingahutan, ang essential, ang normal databi na reaksyon kang lawas ta, dadaploson kita. Ang purpose kung nata nagduluwas kita nin daplos, para kita mga tugang mag-cool down, maging magmaray an sa tuyang namamatayan. Dua pa na klase ang mga ano yan, di ba? Kaya po importante, kang panahon baga, di pa manahalo yan, maimbento ng mga kuwan na yan, mga deodorant na yan. Sa bulod ka ito, nagkaariling ko sa mga gurang muda, sa mga daraga sultira, ang pigbubugtak sa kilikili, so puti baga, sa pigmamama. Yung may bugtak dyan sa kilikili, kung bako pag makararegos na kikos-kos yan mga tugang kisuwa, kung bako ugbos bayawas, yung may bugtak dyan, ugbos bayawas, suwa, di ba? Takunday talaga, madismahayo ka talaga, ang parong mo, kasarabay mo ang karabaw. Pag nakikibayli baga sa bulod, salbata na pag dinaraplos ng barayli. Pag dinaraplos na, may namamarong na dyan, itnay ko po. Tapos ang barayli. Di ba? Pero, it's a matter of being clean. Sabi, ha? Hygiene, importante. Dapat aware kita, mga tuga. Ano kung ano, may imagine, kung nata kan mga panahon baga sa mga panahon baga na ang mga giyera baga tirigbasan pa. So pang baradilan sa mga mga taon yan, mga 1600, 1500s. Yan ang mga 10th century, 13th century. Ora mga ang gyud kijodo nagkarimbinto. Hindi ko anong itsura kan mga soldados kayto adi. Uy baga na mga soldados baga na mga nakikitigbasan, nakikiispadahan baga kan panahon, mga giyera baga. Hindi ko kung anong itsura kan mga parong kaan. Alam nga man nabagoan mag-gira. Diba? Na-imagine po din do. Ay, hindi. Iya po, pero speaking of that kind of, unwanted odor, mga tugang, kayo po ang tatabi na maging maingat sa tuyang sa diri. Bata bagangon yan ang deodorant, mahal naman. Diba? Mahal naman bagangon yan ang deodorant. Kaya po kay Puhan, mga tugang, na maski puro paano, dapat maging magayon po ang sa tuyang parong. Okay? Kay tungani, sir, dagiton coach me sa basketball ta, pipabayaan ko da ang mag-shoot, so kalaban, sabi ko, coach, grabe kilig-kilig kay do, de ko kaya bantayan. Ito di, ang arikdik po igwan yan man sa hita. Okay, thank you. Permi man kami nagadangog sa imo digdi sa Purok Uno Busay, Daraga Albay. Uy, salamat po ha. Good afternoon tabi dyan sa Purok Uno Busay. Good afternoon po. Komento ko lang, ay sus ko, pero kaya imbis maraming pasyente, nagagadan, lalo na kang, ay my goodness. Ikaw nindo,
ireklamo nindo kay Mayor kung may concern ka mo. Kay Mayor na tabi yan ipaabot na reklamo, ha? Kung may concern ka mo dyan sa mga rural health units, mga rural health officer tayo. Okay? Maray na hapon, tabi, magayonon sa timsong kang programa mo, makaganahon magdangog. Salamat po. Good afternoon, Hen. Not to BBM, ay nata inita, nakaarabot, nata may text dito tungkol sa not to BBM. Ano yun o, na-text na yun o. Uy, kamo daw tabi, na mga nagdadangog mo niyan. Tabi, dapat kita po mag-discern kan mga ibubuto ta. Dahil kita magpaparatubod-tubod sa mga nagkakadarangog ta sa kung saan na mga social media, kung ano man yan sa mga radyo. Please discern. Kung si po ang gusto tang ibuto na kandidato, kung iuyam-uyaman ka mo sa mga, kung ano daw yun, ba yun, punduan ang radyo. Di ba? Biyo pa. Tangon niya na panahon tabi, kadakol kan mga istorya tungkol mga tugang sa mga kandidato, di ba? Napigmamanok nin sisay man. O kami nga, ako, nag-iingat ako sa programa ko bako sa Karaw. Nag-iingat ako magpaparadidiscuss kutir kaya ng mga kandidato sa pagka-presidente ta. Baka mapalis niyan sa kuyang pagtara. Madudahan ako din na. Ay kuwan nga iyan si Henry M. Iba nga yung kandidato ka, di ba? Mabukukan magpaparadidiscutter na mga kuro kandidatong iyan. Dipisil tabi. Pero kitang nagdadangog, kamo na tabi bahala ka na magusga. Ang arek diktabi, kulisap yan sa buhok. Ay iba man ini ang interpretasyon ka ini. Okay, o bueno. Mga tugang sa pagbabalik, ang iba patabi na mga samno sa pagkabuhay ng tao, ang mahiwagang tanog. Makalipas lang po kan mga patalastas. Sa programang Pinky On Mo, alas 3:39 na. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia.
Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitasync naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Nananatili pa rin ang banta ng iba't ibang sakit sa ating komunidad. Ngunit, huwag mag-alala, andito ang mga bakuna para siguruhin ligtas ang buong barangay. Alam niyo ba na ang mga bakunang aming ipinamimigay ay subok na, ligtas, epektibo at libre? Kaya naman, bumisita na sa pinakamalapit na health center para sa karagdagang impormasyon. Ngayong panahon ng COVID-19 pandemic, sisiguraduhin ng ating mga health workers na sundin ang lahat ng mga precautionary measures para sa kaligtasan ng mga bata at mga magulang sa COVID-19 habang kinaganap ang pagbabakuna. Magpabakuna na para sa isang healthy Pilipinas. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, araw kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. I started working at the age of 10 bilang basurero. Instead, nakaawaan ko ang sarili ko. Di pinagbuti ko sarili ko. At hanggang sa makagraduate ako, ganun lang yun. Pagpapahalaga sa pag-aaral. If you have that attitude in your mind, you will know value. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Wala nang imposible. Ako kayo, hindi sumusuko. Ako po si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Tayo si Isko. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay,
maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdum. Ang Robust Bahubulong asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Magtinirsa na sa saindong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo asin dai magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Ako po si Sena Gayad, Kantaysan, Legazpi City. Sarong benepisyaryo sa irarom kang Ako Bicol Party List Government Internship Program. Dakula po ang sakuyang pasasalamat sa Ako Bicol Party List. Huli ka magayo na programang ini na nagtao sa kuyan in oportunidad na makanood magtrabaho asin matabangan ako sa sakuyang pagklase sa Divine Word College of Legazpi. Salamat po kong saldi ko asin kong Alfredo Garbin. Diyos mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51 CA number 071 series of 2020. Pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat po di Congressman Fernando Didi Cabredo, ta kami. Inibo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Dilubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Sararo, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya sa siyudad kan Legazpi. Oh yeah, Glenn Casulya. Glenn Casulya sa siyudad kan Legazpi. Glenn Casulya. Glenn Casulya. Mo baby pinky on, mo baby pinky on. Ay, salamat sa Diyos. Natapos bang girari? Paguna ko din, natatapos ang komersyal. Grabe ka parang hinga ni John si Nemes. Komersyalan mo ngayon. Ay, Chard, pasulat tabi na yung charger na oy. Tabi charger ha. So, pang-remind ito dyan. O rin naman kita mga tugang sa may wagang tanog. 5 minutes na itramta ng tanog kayo ni. 100 pesos tabi sa mga kahula, mga tugang kang mahiwagang tanog. Yo. Ta. Kung ko lang ining saksak mo daw tabi na siya. Saksakan dyan. Ito baga. Ta. Yan. Ta. Takundayin ni Maukod. Ito ko kay Richard tabi sa load. Yo. Ano Chard? Okay sa'yo mo Chard? Sus nga. Para nga ka. Hello, good afternoon.
Good afternoon po, Kuya Hen. Ay, good afternoon. Ano po ang tanong? Bako man po sa tanong ang anong ko po. Ay, sa ano po? May ihakot lang po ako tungkol duman sa mga hali kaya sa Manila. Pig-antay din po pag-abot sa sa Pulanggi. Iyo po, totoo yan. Nata po ito. Paano po sa mga tita ko hali ng Manila, pag-abot po sa Matakon, pig-antay din po giraray. May po pong aragaan, maski po vaccinated na. Iyo po ang patakaran ta, madam. Maski vaccinated po, kayo po hantang i-double check tabi. Okay po. Si Governor Bitsara po ng order ka yan. Okay po. Iyo man sana po. Salamat po. Okay. Welcome. Salamat Ingat. Okay, bye-bye. Istorya niya man sinasako. So, pamangkin niya da, sa mga, pig antigen. Natangan, pig antigen nga niya, ko iyo po italagan. Okay nga, salamat. Ayos baga. Ito po, oh. ₱100 tabi sa mga kahulakang mahiwagang tanog. 5 minutes na lang kita, ha? Aber daw. Sige daw. Okay na? (0995-398-1813). Ano po ang satuyang mahiwagang tanog? Gero nga, madipisilon mga yan tanog na ito. Aber daw, sige daw. ₱100 ha, ang satuyang load. Ulitin ko, tabi. Analyze nindong maray. Ito, oh. Sige daw. Hello, good afternoon. Ay, sandali. Nawara so nag-upload. Plastic bottle na pinataririk tapos naulog. Ay, sus ko. Gariman ang gani yung tanog. Pero sala. Gariman ang gani yung tanog. Pero sala po. Plastic bottle na mali tabi. Gariman ang. Actually, gari talaga yung tanog. Pero sala. Sala talaga. Good afternoon, Hen. Si Dr. Mary Anroa po. So, endocrinologist yan. Ay, po. Siya po ang saro sa matibay mga tugang na endocrinologist. Hindi po sa satuyang lugar. Ha? Dr. Mary Anroa. Dr. Philip po, ENT. Pareho niya sa Esteves, tabi kung gusto ninyong magpa-check up. Hanapon ninyo mga endocrinologist. Sa mga problema sa thyroid, baga yan. Hyperthyroid, hypothyroidism, di ba? Pigpaandar na makina, pantahi na dipedal. Sala. Langgana nahulog tapos nagtagil. Mali. Sige daw. Last 2 minutes. Itaramta na tamabago na kita sa aga. Po na sabi kan texter na pinataririk. Totoo po ito. May pinataririk talaga. Pero ano ito? Yan, ha? Plastic bottle po. Arog kayo ni. So plastic bottle po, halion nindo ang isip nindo. Tabako po ito plastic bottle. Yo, halion na po nindo yan. Iba na pong isip po nindo. Yaba, chok yan, may malumoy pa. Jolene, ay natata chok. Mas malumoy pa sa Jolene. Sabi yung gito. Ikaw po, pinataririk talaga. Pero ano ito? Bako po ito na sumaki ng pantahi. Sabi kan texter ta. Okay daw, sige daw. 5 minutes bago mga tugang magsara ang mahiwagang tanog. Dahil mampalan talaga na John. Nung ako kuhainin. Madipisilon man kaya manangga din eh. Barya nahulog sa sahig. Bako po barya. Pinaikot na kwarta. Mali po. Mali. Natumba po siya. Kanatumba po. Hello. Subingguhan po gayon. Lalo ng sala. Sala po talaga. Balding may tubo, tabo, buda tubig, pinataririk, sala.
Pinataririk na tabo na hulog. Sala. Pinataririk na agom. Latusunta ka sa iniman na. Naman ako mo na pinataririk na agom. Latusunta ka na sa rawayon ka na. Ano sa imo? Haro ka tanog kang pinataririk na agom. Masyado ka. Butinin, ay mali. Hindi po yun. Itaram ko na. Tumabago na kita sa kwan. Hello? Good afternoon. Ano sir, ano po, so baldi baga hinulog so tabo tapos pabulusan kitubig. So ano po? So baldi po na balde, hinulugan kitabo tapos tapos pabulusan kitubig. Binabulusan kitubig. Ito ang tanog. Iyo po. Uy manay. Ano pong pangaran mo? Sala. Bye-bye. Sala. Dahil, ang madunungo naman ang paradawog ta. Lokdok ke soft drinks, paikot na plastic. Mali po, Coke, mali. Natumba pinataririk na basong stainless, mali. Plastic na baso, pinataririk, natumba. Ay, mali po. Mali. Ito. Last caller natin. Itaram ta na ha. Hello? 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 Migo? Hello? Hello? Ay, nawara. Nawara, mara. Water dispenser, mali. Pinaikot na balde na may... Mali. Humarayo ka mo duman sa balde na may tubig. Mali po yun. Natumbang galon na plastic. Mali. Mali. Awinda. Aray ko. Diyos ko. Alas 4 na lamang. Uni ko tang sa tuyang health tips, oh. Stay alive. Stop eating dead foods. O, saga na lang ini na health tips ta. Pinataririk na PVC pipe kinanatumba. Mali. Palo na mali. Case cancelming mo sa mata. Mali. Hindi mali pa mantarog yan. Arog kayo ni. Uni po ang tanog. Lokdo kay kaserola, mali. Param na ako. Tama meeting kami. May virtual meeting kami ngayon alas 4. Sako na sulod. Naman na. Araw kayo ni. Ang natumba po, mga tugang, uni. May natumba po. Ano natumba? Natumbang bisikleta. Sa natumba sa bisikleta, natumba po, mga tugang, sa plastic na yero. Paggalon mga bago ng balansukan mo. Baka man, so yero baga na so gari. Plastic siya, so silag. Doon na tumba. Kaya may lagatak baga na tok gari ka, di ba? Tapos mga tugang pinataririk so rueda. So kinaputan so pedal, pinataririk. Ito po ang tanog. So pag nagtalibong na plastic, so nagtalibong po ito mga tugang na pedal kan bisikleta. Nasabutan ha? Bisikleta itinumba mga tugang sa sarong plastic na ano nga nangapod ka na? So yerong plastic, so plastic. Ano nangapod ka dyan na yerong plastic na silag baga? So silag baga? So silag? Plastic baga ito, di ba? Natumba duman. Pagkatapos kinaputan so pedal, pinataririk. Itong nadong nyo, so tanog tabi ito kang kadena habang nagtataririk. Nem. Bako, saga naman. Maisip naman kita kimaiwagang tanog. Nya kaysa ngi-unload ka yan. Ito ko kay Richard, mas ako si Richard nagsimbag. Di wara. O no? Sa pangaran mga tugang ni Joe Napoli sa Technical Department, kay batabi si Kuya Nemi Flora. Si Riman po, si Arben at saka si Richard. Thank you. Salamat kayo sa magantabay. Masunod na po si Pio sa programang Bicol Target Afternoon Edition. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Mabalik sa aga, 5 to 7 in the morning sa programang Morning Hearing. Goodbye. Mabuhay. It's easier to fall in love. Oh, come on, boy.
sa gawaing bahay pag nagwe-breastfeed ako kay nanay. Malaking bagay ang suporta ni tatay upang makapag-breastfeed si nanay ng maayos. Buong lakas ang kailangan upang makapag-breastfeed si nanay kay baby sa unang 6 months at makapag-breastfeed kasamang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Ganon din dapat ang ibubuhos ni tatay upang matupad ito. Idol ko si tatay! Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano. Mga mommy, daddy, lolo at lola, bakuna Wednesdays na. Kaya naman, tara na at magpabakuna. Ang ating mga bakuna ay siguradong subok na. Mahigit 4 na dekada nang ginagamit ang mga bakunang ating ipinapamahagi sa bansa. Ang mga ito rin ay siguradong ligtas at dekalidad. Dumaan ang mga ito sa masusing pagsusuri ng WHO at aprobado ng FDA. Epektibo at libre rin ang mga ito. Kaya naman, pumunta na sa pinakamalapit na health center para sa karagdagang impormasyon. Magpabakuna na para sa isang healthy Pilipinas. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSaver sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permita o garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo
Tondo Distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, ang idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 4:06. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Tinauwa na kan na Department of Justice nin kopya kan draft kan Memorandum of Agreement sa National Bureau of Investigation as in Philippine National Police tanganing magkaigwa nin joint investigation sa kaso nin mga nagagadana na sospechado may kinaraman sa illegal drug operations. Sinabi ni Justice Secretary Minardo Guevara na kanakaaging aldaw na ipasa na ni Justice Undersecretary Adrian Ferdinand Sugay ang draft MOA. Maski sakop man na sanakan MOA ang joint investigation sa mga nagadana na nakilaban na sospechado sa anti-illegal drug operation, pari man napahiwason kan pulisya ang nasakop kaini. Yan ang para sa 4 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. ATC Vitasync